Thank you, Lord. Thank you na kayo. Pipila pa nga doon. Sa ilong. Wow, ganda. Okay na po. Dahil na ang swab test. Sana ay makauwi na ako ng Iloilo. Okay. Okay po. Saan na ako? Tapos, doon tayo na. Punta ako doon sa recto. Salamat na napagtanungan ko na taga-Kabato. Okay, right. Doroteo sa terminal. Punta akong recto at uwi ako ng Marikina, baba ng Katipunan.